Nakaranas ka na ba nito? Yung moment na parang perpekto ang lahat, kasama mo ang taong mahal mo, maganda ang mood, mag-isa na kayo pagkatapos ng mahabang araw, tapos biglang nangyari. Mabilis masyado. Nararamdaman mo yung malaking frustration, bigat sa dibdib, gustong magtago na lang sa ilalim ng lupa. At ang pinakamasakit, hindi lang yung nangyari, kundi yung tingin ng partner mo na sinusubukang itago ang pagkadismaya, sinasabing okay lang kahit alam mong hindi. Nangako ka sa sarili mo na sa susunod iba na, pero pagdating sa susunod, paulit-ulit pa rin. Parang niloko ka ng sarili mong katawan, at walang nagsasalita talaga tungkol dito. Nabibiro lang ang mga kaibigan, puno ng questionable ads ang internet, minsan hindi siniseryoso ng doktor kapag naglakas loob kang magkwento. Pero nandito ako ngayon para sabihin sa'yo, may solusyon ang pinagdadaanan mo, may siyentipikong paliwanag at hindi talaga kasalanan mo. Kumusta? Ako si Dr. Rose Padilla, espesyalista sa kalusugan ng lalaki ng mahigit 15 taon at inilaan ko ang karera ko para tulungan ang mga lalaking dumadaan mismo sa nararanasan mo ngayon. Bago tayo magpatuloy, gusto kong humingi ng pabor. Kung mai-sense sa'yo ang video na to, kung nakikita mo ang sarili mo sa sinasabi ko, ay click mo ang like button at mag-subscribe sa channel. Dahil nagpo-post ako ng content bawat linggo para tulungan kang ma-recover ang confidence at intimate life mo. At ang mas maganda pa, natutuwa ako na umaabot ang channel na to sa buong mundo. Kaya mag-comment ka rito kung saang lungsod o bansa ka nanonood. Kinikilig ako tuwing nakikita ko kung gaano kalayo ang impormasyong ito at kung gaano karaming tao ang natutulungan. Ngayon, sa totoong usapan na. Ang maagang paglabas pagkatapos ng 60 taon ay nakakaapekto sa milyon-milyong lalaki sa buong mundo, lalo na sa mga lalaki sa ating rehiyon na may malaking cultural pressure tungkol sa performance at pagkalalaki. At ang pinakamabigat dito, karamihan sa mga lalaki iniisip na kahinaan yan, kulang sa kontrol dahil tumatanda na sila at tapos na. Pero sasabihin ko sa iyo ang lihim na ayaw ipaalam ng pharmaceutical industry. Sa karamihan ng kaso, ang maagang paglabas pagkatapos ng 60 ay walang kinalaman sa edad. May kinalaman ito sa isang bagay na partikular na nangyayari sa katawan mo at kayang ayusin. Hayaan mo akong ikwento ang kwento ni Kuya Miguel. 63 taong gulang siya nang pumunta sa konsultasyon ko, asal ng 38 taon kay Ate Lorna. Depressed si Kuya Miguel, iniiwasan na ang intimacy sa asawa, gumagawa ng dahilan para matulog ng maaga. Sabi niya, dati kaya niyang tumagal ang 20 bawas 25 minuto, pero ngayon hindi pa umaabot sa 2 minuto. Sinubukan na niya lahat, mga tableta sa butika, anesthetic creams na parang torture, hanggang sa mga breathing techniques na nakita sa questionable videos online. Wala talagang gumana. At alam mo ba kung ano talaga ang problema ni Kuya Miguel? Malubhang kakulangan sa magnesyo kasabay ng sobrang taas ng cortisol, ang stress hormone. Nasa survival mode palagi ang katawan niya. Narito na ang lihim na binanggit ko sa title at ipapaliwanag ko ng maayos kung paano ito gumagana. Ang nervous system mo ay may dalawang pangunahing mode, ang sympathetic, fight or flight, at ang parasympathetic, relaxation at recovery. Para magkaroon ka ng kontrol sa paglabas, kailangan perpekto ang pag-andar ng parasympathetic nervous system mo. Pero pagkatapos ng 60, ano ang nangyayari? Taon-taon ang naipon na stress, hindi magandang pagkain, kakulangan sa specific nutrients, lahat yan nakakadisregula sa system na iyan. At may isang mineral na sobrang importante para dito, ang magnesyo. Ang magnesyo ay responsable sa mahigit 300 biochemical reactions sa katawan. Kinokontrol nito ang produksyon ng serotonin, ang neurotransmitter na namamahala sa paglabas. Pinapakalma nito ang muscles, kasama na ang pelvic muscles na sobrang tense kapag anxious ka. Binabawasan nito ang cortisol. At nakakagulat na statistic, humigit kumulang 70% ng mga lalaki higit sa 60 taon ay may kakulangan sa magnesyo at hindi alam. Malamang umiinom ka ng gamot para sa high blood pressure, diabetes, o antacid para sa tiyan. Lahat ng gamot na iyan sumisira sa levels ng magnesyo mo. Pero huwag kang magmadali bumili ng kahit anong magnesium supplement sa butika. Karamihan sa mga available ay oxide o carbonate forms, mura pero halos hindi nasisipsip ng katawan. Sayang lang ang pera at mananatili ang problema. Ang talagang epektibo ay specific forms, bisglycinate ng magnesyo,
highly absorbable at nakakatulong sa anxiety at threonate ng magnesyo, tumatawid sa brain barrier at direktang gumagana sa nervous system. Ang protocol na ginamit ko kay Kuya Miguel at sa daan-daang pasyente na ay gumana ay ganito. Una, 400 milligrams ng bisglycinate magnesium bawat araw, hinati sa 2 dose, isa sa umaga, isa sa gabi. Pangalawa, specific diaphragmatic breathing exercises para i-activate ang parasympathetic nervous system. 5 minuto lang bawat araw pero malaking difference. Pangatlo, pansamantalang pag-iwas sa caffeine at alak dahil pareho silang lumalala sa problema sa pamamagitan ng pagtaas ng cortisol at pagdisregula pa ng nervous system. Siguro iniisip mo, Doc, sinubukan ko na marami, wala talagang gumana. Naiintindihan ko yan. Ang problema sa mga solusyon sa labas ay sinusugatan lang nila ang sintomas, hindi ang ugat. Yung anesthetic creams. Namamanhid lang ang area pero hindi naaayos ang nervous system. Yung mga tabletas, karamihan ay nagpapataas ng blood flow para sa erection pero wala sa kontrol ng paglabas. Yung stop-start o squeeze technique. Temporary lang, hindi naaayos ang root cause. Ipapaliwanag ko ng eksakto kung ano ang nangyayari sa katawan mo habang nakikipagtalik. Kapag na-excite ka, nag-activate ang sympathetic nervous system, normal yan. Pero sa healthy na lalaki, may balance ang parasympathetic para magkaroon ng kontrol. Kapag kulang sa magnesyo at mataas ang cortisol, ang sympathetic ang dominado. Parang nagmamaneho ng kotse na walang preno. Ang excitement ay biglang sumasabog, tense ang pelvic muscles, hindi makontrol ng serotonin ang proseso, tapos labas sa loob ng 2 minuto. May isa pang faktor na bihirang pag-usapan, ang performance anxiety. Pagkatapos mangyari ng ilang beses, tuwing may intimate moment, paniking na agad ang utak mo. Iniisip mo, baka mangyari ulit, baka ma-disappoint ko siya, kailangan ko tumagal ngayon. At alam mo ba kung ano ang ginagawa niyan? Mas tumataas ang cortisol, mas lumalakas ang sympathetic, at mas lumalala ang vicious cycle. Ang kaso ni Kuya Roberto ay magandang halimbawa. 68 taong gulang siya nang mag-consult. Balo siya at may bagong relasyon kay Ate Teresa na nakilala sa simbahan. Takot na takot siya. Sa unang mga pagtatangka, hindi pa umaabot sa 1 minuto. At lalong lumala kapag sinubukan niyang kontrolin. Sinabi niya na iniwasan na niya ang dates kay Ate Teresa dahil sa hiya at iniisip na itigil na lang ang relasyon dahil feeling niya wala na siyang kakayahang pasayahin ang isang babae. Kay Kuya Roberto, bukod sa magnesyo, marami kaming ginawang psychological work. Tinuruan ko siya ng specific mindfulness techniques para sa intimate moments. Hindi yung iniisip ang ibang bagay para ma-distract, mali yan. Sa halip, dapat fully present ka, nakafocus sa sensations ng katawan mo, walang judgment, walang pressure. Kapag pinagsama ang nutritional correction at mental work, kamangha-mangha ang resulta. 3 buwan pagkatapos, bumalik si Kuya Roberto na may malaking ngiti. Sabi niya, kaya na niyang tumagal ang 15 tandang bawas 20 minuto, masaya si Ate Teresa, at pakiramdam niya 0 taon na mas bata siya. Bukod sa magnesyo, may iba pang essential nutrients. Ang zinc ay mahalaga sa produksyon ng testosterone at neuromuscular control. Karamihan sa lalaki higit 60 ay kulang din dito. Ang vitamin E na talagang hormone ay nagtatrabaho kasama ang magnesyo at critical sa male sexual health. At ang omega-negatibo 3 fatty acids na binabawasan ang inflammation at pinapabuti ang nerve function. Pero importante to, kung may maagang paglabas ka pero nahihirapan ding mapanatili ang erection, baka may mas malalim na vascular o hormonal issue. Sa ganitong kaso, kailangan ng exams. Magpatingin ka sa doktor at ipacheck ang testosterone, total at free, vitamin E, serum magnesium, zinc, thyroid hormones, at cardiovascular check-up. Walang saysay ang magnesyo kung ang totoong problema ay low testosterone o hindi pa diagnosed na heart issue. May mga gamot din na lumalala sa maagang paglabas, karamihan sa blood pressure meds, lalo na diuretics, ay nag-aalis ng magnesyo sa ihi. Kung may maintenance meds ka, kausapin ang doktor mo. Minsan simpleng pagpalit ng gamot o tamang supplementation ay sapat na. Bukod sa supplementation, malaking impact ang lifestyle changes. Regular exercise, lalo na strength training, ay nagpapataas ng testosterone naturally at pinapabuti ang neuromuscular control.
Hindi kailangang maging bodybuilder. 30 minutong brisk walking o light weights 3 week ay malaking bagay na. Matulog ng maayos, kapag kulang sa tulog, tumataas ang cortisol at bumababa ang testosterone. Subukang magkaroon ng consistent sleep routine, hindi bababa sa 7 oras bawat gabi. At ang pelvic floor exercises, Kegels, pero importante, marami ang mali ang ginagawa. Kailangan hindi lang palakasin, kundi matutong i-relax consciously ang pelvic muscles. Kapag chronically tense yan, wala kang kontrol. Ideal ay magtrabaho sa physiotherapist na espesyalista sa male pelvic health, pero kung wala, may home protocols na pwede. Para sa magnesyo, practical na tips, bukod sa supplement, dagdagan sa pagkain, mani, lalo na cashews at almonds, dark green veggies, spinach, kale, avocado, pumpkin seeds, at dark chocolate, 70% panandang pandagdag kakao. Ang magnesyo ay nakakatulong din talaga sa quality ng tulog at pangkalahatang anxiety. Maraming pasyente ang nagsasabi na hindi lang ang intimate life ang bumuti, mas kalmado sila sa araw-araw, mas maganda ang tulog, mas kaunti ang muscle tension at sakit ng ulo. Chain reaction ng benefits. Si Kuya Eduardo, 65 taong gulang, kasal kay Ate Marisa ng 40 taon, nagrereklamo ng maagang paglabas pero may insomnia at anxiety din, akala niya kailangan ng 3 gamot. Nagsimula kami sa magnesyo, vitamin E at omega negatibo 3 lang. 2 buwan pagkatapos, malaki ang improvement sa 3 problema. Natutulog ng mahimbing, gumigising na refreshed, mas kalmado sa araw, at normal na ulit ang intimate life nila ni Ate Marisa. Nagulat siya na simple lang pala ang solusyon sa maraming issue. Tungkol sa realistic expectations, hindi magic pill ang magnesyo na inom ka ngayon at bukas okay na lahat. Kailangan ng oras para marebalance ang katawan. Karaniwan, nagsisimula ang improvement sa 2 bawas 4 na linggo. Unti-unti, una ilang segundo pa, tapos minuto, hanggang sa makarating sa 1 bawas 20 minuto sa loob ng 3 buwan para sa karamihan. Huwag kang mag-compare sa porn o kwento ng kaibigan. Ayon sa seryosong studies, average duration ng penetrative sex ay 5 bawas 7 minuto. Kung makarating ka sa 0 minuto, nasa above average ka na. Ang mahalaga ay may kontrol ka para masiyahan kayo pareho ng partner mo. Bawat couple may sariling ritmo. Mahalaga ring mag-open talk sa partner mo tungkol dito. Alam ko mahirap, nakakahiya, masakit sa pride. Pero kapag itinago mo, lumalala lang ang anxiety. Karamihan ng babae ay mas understanding kaysa sa inaakala mo. Gusto nila ang intimacy, connection at pagmamahal. Importante ang physical, pero hindi yan lahat. Kapag nag-open ka, nabawasan ang bigat at pwede kayong magtulungan. Bago matapos, kung dumadaan ka rito, hindi ka nag-iisa, hindi yan kahinaan at may solusyon. Ang lihim na ito, tamang magnesium supplementation kasama ang lifestyle adjustments, ay nagbago na ng buhay ng libo-libong lalaki. Deserve mo ang buong at masayang intimate life, kahit anong edad, 60, 70, 80, walang saysayan. Ang mahalaga ay quality of life at confidence mo. Kung nagustuhan mo ang video na to at gusto mong patuloy na makatanggap ng ganitong impormasyon, ay like mo, mag-subscribe at i-on ang bell para hindi makaligtaan ang bagong content. Bawat linggo may dala akong makakatulong talaga sa buhay mo. At huwag kalimutan mag-comment kung saan ka nanonood. Nakaka-inspire yan sa akin. Yakap at kita tayo sa susunod.